Mga lab, kasama ko mga lab sa Elia, mga lalabo. Hi! Ayaw kasi magpaiwan sa bahay. Ayan. So ngayon tatawid kayo mga lab kasi bibili kami ng buko juice. Tawid kami, tawid. Dito mga lalab, ayan, buko juice. Ayan o, 10 pesos lang yung mga lalab. Alam niyo ba mga lab kung bakit may mga nagtitinda dyan? Kasi mga lab, malapit na kasi yung piyesta ng bula. So ngayon may mga tent dyan mga lalab na nagtitinda. Ayan. Kung makita nyo mga lalab, ayan. Oh. May pigrulak. So meron din siya mga lalab mga ano, oh, yung mga tindang halaman. Meron dyan. Ayan, negosyo center, bula. Ayan, kung makita dyan mga lalab. Malapit lang yung mga lalab sa munisipyo. Ayan. So, yun na mga lalab. May mga, ano pala dyan mga lalab, may mga nyug. Kasi meron dyan nagtinda ng buko juice. Ayan, may shawarma dyan mga lalab. Tingnan. Ano ito? Beef to beef? Ano yan? Pork? Pork yan kuya? Pork? Pork? Ayan, pork shawarma rin yan mga lalabs. Mga lalab, ayan. Shawarma nila yan. Laban, dito kayo mga lalab sa LCC mga lalab. Tingnan yung mga lalab sa Aliyah mga lalab. Nandito, halika na. Ala, don't take it. Come here. Halika na dito, dali. Halika na. Mga lalab, pinapapili ko siya mga lalab kung anong kunin niya mga lalab. Take one, Ali. Take one. Take one. Which one? Ah, that Grahams. You want to take Grahams? Take one, take one. Dali na, take one. Take one na anak, dali. Mama will pay. Hi, Daddy. Bumiling slipper sa Aliyah, Daddy, oh. Ayan mo, Daddy, oh. Ayan, Daddy, oh. Kulay pink. So cute. Wow. Ayan na mga lalap. Nakabili na kami. Ayan na. Pauwi na po kami. Thank you for watching. Bye-bye.